Kinundina ng Metro Manila Regional Peace and Order Council ang pambobomba sa Mindanao State University. Iniimbestigahan din ng NCRPO ang pagdami ng bomb threats sa NCR matapos ng Marawi bombing. May detalya si Patrick De Jesus. Iniimbestigahan na ng NCRPO ang nagpakalat ng hindi bababa sa 6 na bomb threat na naiulat sa mga government offices sa Metro Manila. Sa email, ipinadala ang bomb threat mula umano sa isang abogadong Hapon na si Takahiro Karasawa at sinabing may itinanim siyang high-performance bombs sa ilang gusali sa Metro Manila. Una na rin kumalat ang nasabing email noong Setyembre at base sa IP address ay ipinadala ito mula sa ibang bansa. Lahat ng bomb threat ay nirespondehan ng pulisya. Lahat negatibo. We take seriously yung mga threat na ganito. Such that nagre-respond yung public safety forces natin, not only the police. Nandyan yung ating ambulances, especially coming from the local government units dito sa Metro Manila. Pag meron kayong mga suspicious activities na nakikita o natutunugan, mag-report po kayo dahil malaking tulong pong mamamayan na makapag-report upang malaman natin sa mga lugar nila kung meron ba silang nakikitang suspicious activities. So magtulungan po tayo. Sa pagpupulong naman ng Metro Manila Regional Peace and Order Council, ipinasa ang resolusyon ng kanilang pagkondena sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City na ikinasawi ng 4 at ikinasugat ng halos 50. Ito isang bagay na kinalulungkot po natin at ito po ay sa pamamagitan ng isang resolusyon ay kinokondena ng konseho ng Regional Peace and Order dito po sa NCR. Ininspeksyon din ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang assets ng Philippine Coast Guard na ipakakalat ngayong magpapasko. Kabilang na rito ang bomb assets na kinabibilangan ng mga Explosive Ordnance Disposal Unit. Ito'y bilang pagtitiyak sa kaligtasan ng milyon-milyong pasahero na dadagsa sa pantalan ngayong magpapasko kasunod ng pagsabog sa Marawi. Ipakakalat na ito sa mga pantalan sa December 15 kung saan inaasahang magsisimulang bumiyahe ang mga pasahero. For example, meron tayong mga bomb experts, no? Nakita nyo kanina. No? Even yung kanilang mga suot ay talaga namang specialized, no? To see to it that they are also protected. Patrick De Jesus, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.